Nice one, bro! Alam nito, Ayaw na.
Tatlong palo, kaya ba rin sa'yo? Palit ka na ng ball. Palit shot. Dapat din sila sa pinapana sa kanila. Ayaw. Ayaw nila. Subukoy naman. Pag umangat mo, hindi na dito rin pala ng pala. Cup, cup. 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 Tamba? Swerte lang. Kasi, haba ng ano eh, haba ng final. 2 games lang. Tapos sa finals, haba pa ng finals na. Mas nag-buy pa kami. Ang bait, Kuya Bray! Ang bait, Kuya Bray! Okay lang sa akin. Video ka pa tuloy. Wala na tuloy highlights mo. Baka sa
Sa mix. Opo. Maaga na ako ay punta. Balik natin po yung park. Punta na ako maaga po. Balik natin yung park. Pwede na ito, labas natin. Gumagawa pa po. Gumagawa pa natin. Siguro po wala. Magmamaw po. Bago. Medyo ano lang pera kami. Hindi na sa akin. Sa mukha niya. Nice one! Go! Nice one, Di Maria. Nice game. Okay. Para sa court number 2, player Sherwell Abernian versus Buboy at Mai. Para sa mga ito, kung saan nagkita. 5 minutes break to sa natapos na ng game. Yung finals na kami na